PNP Bicol naman, suportado ang katatapos na sona ng Pangulo. Kasama mo mula sa RMN Legazpi si Radyoman Leo Barceliano. RMN Live Report! Suportado ng PNP Bicol Region ang matagumpay na ika-4 na suna ni PBBM. Ito ang tinukoy ni Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay ngayong umaga sa harap ng kanyang mga tauhan at ilang miyembro ng mga mamahayag sa kampo ni Simeon Ola. Ayon kay General Babagay, dapat anya natandaan ang mga miyembro ng PNP sa Bicol Region na sumunod at magtrabaho para sa mamamayan at sa bansa na maging mapayapa, maayos at matahimik na bayan para sa kaunlaran ng mga Bicolano at may sulong ang seguridad ng bawat bayan, lungsod at lalawigan ng Bicol Region. Samantala, binigyan ng marching order kay General Babagay ang PNP personnel at junior officers at senior officers na tumalima sa kautusan ni PBBM at PNP Chief Torres. Kasama mo sa RMN Legazpi by Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barceliano, Tatak RMN. RMN